Hello guys, welcome to my YouTube channel. So, we discuss natin dito yung isa sa mga ginagamit kong pre remote desktop tools. So, ngayon marami na naglabasa na mga remote desktop tools kaya ng LogMeIn, TeamViewer, VNC Viewer, at marami pang iba. So, i-discuss ko lang dito yung mga basic basic function itong nire-recommend kong uh, pre free remote desktop tools. So, bago tayo magsimula, back mag-subscribe tayo and then click the bell button para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. So, start na natin. So, ito nga pala ang pinapakilala ko nga pala. Si Enides. Ito yung ginagamit ko for troubleshooting sa mga remote sites. Gaya ng mga sinusupport ko sa Pilipinas. Kasi nandito ako sa Dubai, so gamit ko tong Enides. Nare-remote ko yung mga PC nila for troubleshooting, for process. Pwede rin to sa mobile phone, basta smartphones siya. Then tablets, also sa mga cctv natin dyan, pwede rin tong pang troubleshooting sa ating NVR, DBR, or sa mga router. Gamit lang kayo ng laptop, then desktop dun sa pagre-remote nyo. So, number one, pwede to sa PC to PC, mag-remote access, mobile, mobile smartphones to PC, so, PC to mobile phone. Pwede, mamaya gagawin natin yan. Pakita natin kung paano ginagamit. Start natin how to download and install software. Punta lang tayo kay Google. So, ito po yung web page niya. Ito po yung downloading page. Simulan ko muna sa una. So, Google, then type AnyDesk download. So, yung pinakauna, click nyo lang yan. And download. So, lalabas na siya sa gilid. Double click nyo lang, then mag, uh, lalabas siya, pero hindi pa siya fully functional or hindi natin magagamit yung mga iba pang features kung gagamitin lang natin yung portable uh, features. So, para magamit natin lahat, install natin sa PC. So, click install. Accept and install. And, kung meron kayong mga admin rights sa mga PC nyo or kung wala naman, mag-a-ask siya ng allow this app to make change to your device. Kung wala naman, click yes. lagi install na siya. And click get started. So lalabas na siya dito sa laptop mo or desktop. So ito nga pala yung ID na lagi nating kukunin pag magre-remote tayo sa kabilang PC or laptop para i-support si user. Ito ang lagi nating hingin sa kanya para ma-remote natin yung device. So pwede rin tayong gumamit ng invitation email. I-click nyo lang yan. Kung nakalagin na yung email nyo sa laptop nyo, mag-automatic siya na ito, mag-create ng email. May message na rin, then may ID and website ni Enides. Kung sakaling wala siyang, kung wala pa siyang installed na Enides sa PC niya, pupunta lang siya rito sa link na to para i-download. And next, para naman maging safe, para ma-remote natin continuously, kahit mag-restart siya, or kahit i-lock out niya yung PC niya, mariremote pa rin natin siya. Kapag sinetap natin tong set password for attend, attended access. Click yes. Ika-ask na naman siya ng admin rights. So, ang pipili natin dito is yung itong enable attend, attended access. Click. Ito, then, maglagay na tayo ng password natin dito sa any desk natin na in-install sa desktop. apply then pwede na to na tong gamitin so kahit ma-close natin click yan minsan si user hindi niya alam kung nasaan yung yung icon ni Enedes sabi pwede natin tong makita sa icon tray so ito yan double click lang yan then lalabas na Minsan kasi hindi, na walang shortcut sa desktop nila. So, pwede natin sabihin si user na puto lang sa my tray, ay sa application tray, dito sa baba. Then, makikita niya itong logo ng AnyDesk na pula na may puti. Click niya lang yan. So, lalabas na si AnyDesk. So, itong, ito yung ID ng desktop na i-remote ire natin ngayon. So, i-remote ire ko na siya gamit yung isa kong laptop. Focus lang ko rito sa kabila. So, yung ID niya ay 687-126-000. Ito yung desktop ko. For example, ito yung nasa Pilipinas. Ikaw yung nasa Dubai. Itong laptop na ginagamit mo ngayon na pang remote. So, connect. Nakita nyo naman ginamitan natin yung desktop natin na password. So, safe siya. Kung, kung may makita man ng ID nyo, ID number, at gusto mong i-remote, safe pa rin siya kasi may ginawa tayong password. So, hindi natin alam paano ipasok to. Kung hindi mo alam password, hindi siya mag-automatic login. So, okay. Dun sa user na re-remote natin, pwede, na, pwede niyang i-accept or kung alam natin yung password yung desktop, pwede natin ilagay yung password. For example, alam ko yung password. Ayan. Eh. Yun. Mare-remote na natin siya. So, ito na yun. Mar Remote ko na. Pwede natin, pwede na. Pwede natin i-troubleshoot yung ano niya. For example, yung router. Router. Kailangan nyo mag-configure ng Dyn DNS or something. alinap sa mga NBR, DBR. Pwede nating remote dito. Pwede natin ito. I-access ko yung router niya. 68.0.1 siguro. 192.168.1.1 Sample lang naman. yan na-access -na ko yung ano niya. Yung router niya. Pwede na itong pan-troubleshooting. Or, kung may problema sa, sa laptop niya, pwede natin gamitin itong AnyDesk. Napaka-simple lang. Kaya ito yung re-recommend ko na pwedeng tools. Pwede rin siya pang chat kung gusto nyo mag-chat. Ito yung gamit ko yung laptop. So, makikita niya. Click niya yan. nakita niya, nag-chat na ako. Ayan. Ang dali lang gamitin. Napaka user friendly. So, kung dalawa yung kung dalawa naman yung yung monitor nung nire-remote mo, kailangan yung kailangan nyo lang tignan itong itong, itong ito, monitor 1. May kita dyan, may monitor 2, may monitor 3. Pwede nyo ilipat-lipat para makapunta kayo dun sa isang monitor. Then try naman natin remote siya. Pwede nyo siyang i-disconnect kung ayaw nyo nang i-remote. Nag-close na siya rito sa laptop ko. So, kung kinagandaan dito pag nag-re-remote kayo Uh, pwede nyo yung Pwede nyo yung mag-save yung mag-save yung pangalan niya rito. Ah, uh, yung ID. Pwede niyo tong i-rename? Natin. Yan. So, na-save lang yan dito itong Please, So, kung kailangan lang siyang i-remote, pwede i-click nyo lang siya. Then, lalabas na. So, kung para ma-remote nyo siya lagi at wala nang record-record the password, pwede nyo na ilagay ito. in automatically from now on. Then, 3. So, sa susunod na remote nyo, for example, close natin to, Then, buksan ulit natin. So, sa so, susunod na remote nyo, isa, basta naka-online si desktop, isang click lang, magkoconnect na siya. Wala nang access access. Kaya, huwag nyo ibibigay yung password nyo. Pwede nyo rin siya, ano, sakaling marami ng marami ng nakaka-access sa PC niya. Pwede nyo palitan password. Click nyo lang ulit to. Then, nag, nagay nyo ulit yung ano, yung new password nyo. Set nyo ulit. So, mawala na naman ulit sa ng access. So, yun lang. Madali siyang gamitin mabilis ang connection. Ah, ituturo ko nga pala kung paano nyo makikita ulit. Kung online ba siya o naka kapatay. So, pag ganito yung status na may check na green, means online siya. Pag kulay pula naman, wala na siyang connection nun. Or, naka-turn off yung desktop. So, sa file transfer, pwede tayong gumamit nito. Click nyo lang ito. Then, yan. Lalabas na yung mga files na gusto nyo transfer. For example, itong text. Save text. Click upload. Mag-upload na siya. Then, download. So, hindi ito dito na siya. Delete ulit natin. Delete. So, ito yun sa desktop ko. So, i upload ulit natin to Upload. Actually, automatic saving na siya. Nag-save na siya rito sa kabila. titingnan natin. Itong desktop, kung nandun niya. Yeah sa documents yan eh. Eto. Dito automatic siya pag once na mapindot may upload. Okay. So, ganun lang guys. Napakadaling gamitin ng Enides. Tsaka walang interruption to. Hindi ka tulad ng ibang remote session. May 30 minutes lang. Tapos madi-disconnect na kailangan ulit yung new ID. Itong AnyDesk, hindi siya nagpapalit ng ID. Pag i-reinstall mo lang siya, doon lang siya mag, uh, mag iiba ng ID niya. So, yun lang guys. Try nyo to pang, uh, pang configure nyo sa mga remote sites nyo. Bagay na bagay to ngayon dahil may, COVID pa tayo ngayon. Hindi tayo makakalabas. Mahirap pumunta sa mga sa mga site na malalayo. Kung i-configure -co nyo lang naman yung router or yung mga DBR nila or yung sa sa mga mobile phone sila, pwede natin gamitin to. Pero kung mga physical yun doon, di natin mo pwedeng gamitin to. So susunod naman natin dito kung paano gamitin yung mobile phone. Next video natin yung paano i-remote yung PC to mobile phone, mobile phone to PC. Itong ginawa natin ngayon is PC to PC.